بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Jadi niya mga palangguman sing kami, alhamdulillah, yari na kami lang ta imaalog kay kanyo hawak to ini, amoy hilandal na to in pakaradyaan na to, tungod pa amin program sing kami, ini lang ta wala biya mga simampay sin liabayan niyaon, karena aon kaligapan sa mga wa na biya waktu insyaAllah ta'ala, ini murah-murahan amoy lumanjal in pakaradyaan na to. Jari ya masing-masing kita niyo yari ha amin program masing kita niyo paay na tadhabun. Harap niyo na pakain lawan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So in kita subay in jawaban ta, ya Allah harap na mo kay mo. Harap na mo pasara mo, harap mo paraakan mo. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala supaya na ito madawkat ini ulong iwan kasi sinallahu ta'ala lawi-lawi na ito din rida niya kato tanyo katahan. Manjari in pangadyan na ito hatungod sin programa na ito harap na ito napakain ini masikita niyo yari hatungod sin biya mga paghula-hula sampay nabugtuin ini biya mga pangadyan sin kita niyo yabutan na ito lang ta in kahinapusan sin amoy in wajib doon hatungod sin pagtiyaon ng mga upat na sabot dito kahinapusan niya amunin mahal. Amunin mahal. So longta doon haon kami longta nakahundong apakaradyaan ito mabaya na mo balikon inyan to supaya tumarang to kato tanyo insyaallah subhanahu wa ta'ala ari na mo pakatagnaan ini bing kumari pa ini iban ko ini Sheikh Alim Nading amoy in longta muna sumalam-salam na kanyo katantan supaya longta makatagna kita niyo sa pangadyan na ito palatapan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalus salati wa atamu taslimi ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So alhamdulillah mga palangwan sing kami Jamaah Balhurma di Murungog. Alhamdulillah yari kami nagbalik kaya kitaan sing kamo di ha station ini at tempat mulia ini amo inlong ta nagbalik pagkakitaan sing kamo sarta karukan sing kamo amo hindi sing kabyaksahan kahaba mabutin adlaw ahad katon dumisnin mahapon sinahad ato na dumisnin biasa na munduman ini na in kami ibansin ang buong kalasahan ng tabi mga partner ko di programa sing kami ini amoy in long ta pagkakitaan sing kamo kabyaksan sumakawaon tudwak tubi mga ragbos mga uzur wag atwan pagka iwasan daw sin bahasa Tagalog biya nagbus sa tin magkabugto on wakto di na mo ipagka-continue lang ta sa kabilang ahad. So inshallah subhanahu wa ta'ala bandong tabi mga hilor sinallahu ta'ala na in kami tuwi-tuwi na inshallah ang programa sa kawa-kawa dumistin biyasin na waktu kabyaksa sing kita na biyasin ini. So alhamdulillah mga palangwan haramestam on pabiyak mga maniyot na kapin rin hamaudo sing kami sindi mabay tungod ha amin nikah atau paghula-hula bakas ito na sabot na katuan inamuin mga rukun siyabot sin sarat sin Allah subhanahu wa ta'ala siyabot sin arama kag-arama sing kita ni mulia nung din hatarat sin Allah subhanahu wa ta'ala amin tungod pa mga rukun sin paghula-hula at tawakan sin pagkawin sa kaula-ula bangin ang bukling kanila ini wayrong din doon natin niya di makajari atawa di manjari di manjari pagtiyaon di maawon atin niya di mabilang pagtiyaon bang inabukling kanila wayrong doon haon. So alhamdulillah sabot na sin kami into aon da ko man nakapin katuan biya mga ambok na ko man nakapin amo na in pagtagon mahar hatin na mga basata lang taan mo na in pag-ungsod. Ungsod, dirihilan, sin usog,
maun babae, ang babae ang munsong niya asawa ko. Asawa ko. Amuin dirihilan niya karena sin Allah subhanahu wa ta'ala. Oo. Daring habigi jantong niya pagdihil niya, ang karidaan niya hirihil mon pa ang babae song niya asawa ko. Karena ini ito mga palangon na kamis na sin sabat, ini ito lang mo din ang mga rukun sin pagkawin lang tabiya ni kasasin pagkawin katuan. At niya pangakad hasara sin Allah subhanahu wa ta'ala in tungod pa mahar long ta pagtawag siya mahar atawa sadak Sadak. amoy in hirihil litok bal hababai sin usog umasawabihan amin hasupaya mahalal kanya in babae. Kamu na sa So muna na kaya bay tatarito in tungod pa parkala ini hikahalal sin usog hababai dami kanin babae pa usog hambok din dito hadto in mahar. Tinebang wayron mahar na di siya mahalal. Sabab niya to dilihilan ini susukatan bukon susukatan sin siyusyo buat menengkan Allah Ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab beta sin Allah subhanahu wa ta'ala Quran mahamulya wa atun nisa sadukatihinna nihla. At iniya tungod paparkala kinaya pa amin pagsuok sin babae wan sinusog inamin ikahalal antara nila ruwa amin tungod paparkala sin mahar. Na damit yan in Rasul sallallahu alaihi wasallam na maita day sabsiya tungod sin parkala amin long ta ini jimatu ha jaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mau pagubos din doon long taway kakaus ni mga biya sing kamatauran sarta in siya mabaya siya umasawa in siya dia aksin Rasul palawahon subayraon sadak amin nakapila nagtumbang balik dihan harap para Rasul sallallahu alaihi wasallam na in balik niya kay napusan law niya ini iltamis walau khataman min hadid. Misan da kumansing-sing basi, bang mayan siya makapaon, sabab amotin sabab sinikahalal sin babae bihan kaniya. Bihan namikyanin siya matupa babae. Namo yan tuin, long tahambuok din ha, ini, lamod siya ha amoy in rukun. Atin niya katuan, dito man dyan bang mayroon so. Nari, ba sabat bang maigin rukun mayroon? Mayroon, Sab na untod kayo na magyan na lang na hikuan yung tulong na piyawan yung anak long na magpokso gato, ay misal mapiyawan siya. Di man dyan. Na yun ito man dyan gato. Iban di man dyan ito. Ang kata namang magkamtang di ito, hal lang tabi ang mga aon din doon nakahadir mga tao-tao hati, na suya ito ang mga katuan natin, napatumtuman nila. Iban upis sa umar yung katuan na, asumon na tuwan, unet, ito piyawang sod. Mangiman na ito no piyawang sod. Kaya dilaw nin anak. Na ito rin man dyan. At tungod sinamin ini kwanta, tungod long tasin pag-ungsod, wupon tiyo tatsin sara batsuway hadya sin. Atau wupon hadya ini tiyo tatsin sara long tasuway hadya bulawan. Atau wapila. Sabab na inliya ba yan, misanin Rasul sallallahu alaihi wasallam long ta, in siya aon din ang mga asawa niya, in ini tiya ungsod niya bihan, unta. Correct. Aon din doon haon. Khadija ka to. Khadija. Aon din doon haon lang ta, mga kasawan sin Rasul. Amoy initiw tatto din namin hal intaod sin halga sin namin sin. Atimpo nila. Aon din doon, damikyan bihan, inpiyagong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Atatul bayt. At ini amin mga kapanya alam simbay. Biyakan ini Ummu Salama. Artinya asasol ba din ini amin biya mga ini piya kung sultan Rasul. Kanong Salama ka to? Kanong Salama. Kung si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At namon kapanyapan amon kauunahan na ba? Nabi ato. Na iwan na lang sa sing kauunahan sin babae. Correct. Tungod sin ini kuan. So ako bisa da. So ituod awon. Subay awon. Mataod na matiyo, bang mayan awon. Sa kira-kira tungod paparkala sin mahar, awon siya hukuman niya. Aun hukuman niya in tungod pa amin pagmahal. Law niya, doon na yaw, nambok din ang mga hukuman, yustahabbo takpipo. At niya, labi marayaw atau piag marayaw sin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam in tungod pa amin ini mahar atau along ta amin ungsod, amoy in makaan siya. At niya, bukon nakalando to din susukat-sukatan magtubihan, kabeta sin Rasul lang niya, a'zamun nisa ibarakatan, ay saruhun na mauna. At niya, yung mga babae sa barakat-barakat, pagtiyaon at pagbanasin babae, hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala,
amoy inlong tamakaan in ungsod. At inabo kung da amin Amon malakmak tuod landok. di mag-ilog ba ka to Na amo na ito. So muna mahinang para sa baba nito ika winsa na sinamin doon nagtiyaon bihan bang haon parutangan. na malapay na ka to ni babae sa. Na bukod na dyan baba isang mil family Sa nila. family nila. Sa Sa sila family. na lang tabi mo. No. Di humayang ipagula-ula Na, na sinaon tiya tali nila na mga amo na kabayaran ito. nila. Oo. So ano? Nabiyan. So, yan to. Na doon hayan sabab long niya in mga kaanakan si Rasul sallallahu alaihi wasallam ini in halga sin mga ungsod biyay tabihan doon kana 400 dirham au 500 at iniya in taas da sinamin ungsod sin mga kaanakan si Rasul sallallahu alaihi wasallam long na ini upat nga katus dirham. Aun paroon lang niya at awalong niya 500 dirham. Na ito dirham, bukod siya dinar. Bukong peso. Bukod siya peso sa sin ini Adyaman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. So atungod si mga yan, bagbiya mga ukabunta in tungod pa ini parkala sin pag-asawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ha mga kiyarihilan niya ini mahar. Puas sin hambuok babae amoy in longta Khadija. Bukon in ini kuan amoy bintu Jahash. Sabab bas ini to Allah Taala in nagpa ini asawa Bintu Jahash ka to namon bakas ini Zainab bin Jahash. Amon bakas Zainab. ito ni Zaid bin Haritha. Was in hambuok kisab long tahi kuan Najasi inamin nagungsod Rasul sallallahu alaihi wasallam amin Maimuna biyan nabiyan to na mapos din dito inungsod sin Rasul aw naron haon upat nga katus ini dirham aw na law ta 500 dirham mga kaasawan niya yan yung kaanakan niya so inamin nakataas na rin doon amunin Khadija radhiyallahu anha muratin nakataas din ng mga ini sada so tarihin yung katuan magkawa tabi nagpos piyang patukban mo katuan sabab na yung Khadija mo na barka na natugday sa siya dihilan lang tabi mga mataas yun naman mahal niya amo na ba iba ni magula-ula lang ta bukod niya ni mana niya tungod pa parkala biya mga unuyaon manjari sila magsaw-saw sin mga pakaradyaan nila o sabab on magpangasubo may tay sablong niya ini ungsod bihan sin anak bihan di makapagbaya imaas di makakawa imaas sin inyaon amin sarap sin kaya halal sin ini bata babae yaon haba na niya uslong niya may tain maas di makakuan sin sila maas may tabang ba naman jari may tabang ba naman jari at niya bang ini ingat baya dahil sa babae nalong ta amo pa kay sa bahat amin sadak yato hindi manjari minsan imbaran na yon manjari ra kung sukaton sinini ba na niya imbaran niya saan niya itukbal bihan to bihan hati niya hakarayaw sin pagulawla nila bukod ni maksud sa pangusibaan sinusog tinang mo sa kawaon niya kata kawaon niya sa sumakawa amin sila tungod pa amin ni karayaw sin pagulawla nila wayron niya kasi ani miling katuan kitaon niya tinang kita na metagpos sin bana na metagpos kasi gipitan na taon gigimot-gimot niya sarta kita ni sa min usog taga atkal bukod sa mga pangulao natin naman dali siya mag-share man na iba din siya pag-usahan mo mabukod siya rin isang na gayan ayaw dyan isang katuan namang kausuhan kayo man naman iburo na kawaon gayan pag kita mo piya mong sud pero wa'y babae ka ayat dito nabihan na in mga yan biyabay ta ba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam at tungod sin mga parkala ini pag-asawa sinusog na kanya-kanya yan niyat na amin biyay ta sin Rasul lang itong kahul maratuli arba in babae pag-asawahon si mga kausuhan doon upat parkala bihan muna ini 5 liha at inaaw nusog mag-asawa maksud niya alta at inalam na pasasin na altaan bihan asawahon talaw alta naaw wakto ini usog din naman sawa li jamali ha pasalisap si lingkat di magpikil bihan basta siya malingkat na ini kato niya lang niya linasabiha bang pangkatan ng babae at niya mataasin biya mga ini pangatod niya society bihan long ta in biya mga
butang sinamin babayaw, hambok din nga mga ini. Dali na muna tanubo ka niya. Muna sa to bihat to. Na inamin ni kaupat niya lang ni amo na ini lidini ha. Pagkakaman niya. Imaksudad dia pasal sinaka mo. Na imbita sin Rasul bangkaw lang ni magpi do na upat yan katan. Pi aniyo bihat. Pans parbidati din. Okay. Amo di pian niyo. Bang dia kato iyo salin namin kuanin, namin kuko. Kuko. At tinarong ka magpi bihan namin ini gunggungan mo to di namin pag-aagama. Pag-aagama. Amo yung to din pian. Amo ni mahal. Kawain baway, amo nag-aagama. Amo nag-aagama. So mahal ka din nga katan yung patuhan na pula namin. Amo tulong. Minsan pa wala nito yan to ka. Minsan wala nito. Sabab muna yung babae, yaon ka na yung pag-aagama. Muna yung bangsa yaon ka niya. Yaon ka na yung bangsa. Sabab na ito mag-aagama ka to, barbang na siya. Iban na bita. Mataasin ang maruhan niya. Ang tumulaalaw na inkuntong muminin. Masya Allah. Kamu sa taas-taas Kamu sa sa kalukan. nakita ka eh. Bangin kawanan niyo bariman. Bangin kawanan niyo. Damit kaya na pagdaya. Sabab magdilihil pagdaya Allah Ta'ala. Naman jariyan to ko gimapi ka niya. Nag-aagama ko sinakaman niya. O basaran ko sin Allah Ta'ala. Iban ka to, ang babay sa liha, pagdaya na yun. Pangatan Amo na ba? Oo. Yung may na bisnesan lang. Nalingkat damit yan. Amo yan. Lingkat damit yan. Correct. Wayron na makaliw-lingkat din hatao. Babae, Babae pilihan, nag-aagama. Inlingkat niya katabuan siya, halwa, sampay palaw. Ba, yan to, yung pagyan. Ito. Amen. Amo to yung kwan. Namarani katanta. Nabihat to. So, amo ito lang ta inamoy sada katungod sinamoy in atawa mahar katungod sinamoy in babae in amoy siyukat sin agama labi marayaw doon ha amoy in ini mababa long ta ilusod sabab sa barakat man tubihan bang dia mga ini parkala amoy ini kahalan sin manusia halaman sin gumendon balong takita ha amoy in ini pertengahan doon kita amin ini gitungan bihan wasat hakitungan bukon kita amin sumakat pataasin kaun waktu rin kita mengkabot sumakat na paghulog taway pisok kita napupug na mo yan at inapapagama mo katawan na alhamdulillah na damit yan langta ikaruan ni unin kawadim. So muna mga panahon haramis na nasabot ka to ang kain na mo nagkabalikan ta tungod sina mo nasabot mo kain na in Nabi sallallahu alaihi wasallam na may ta atin niya aadamun ni sa barakatan ay sabon na mauna ta in sa barakat na babae pagkasabahon amo na in lang tabi mga mababa na tuon atin niya inamuin ungsod amuin lang tabi mga carrier kaniya kung ba't panggaan-gaan ka na sumagawa na pero kung sa mundi ba siya mag-suffer lang sampay siya mara meaning kung nandihay nilong tabi mga hati niya suway tuod mababa katuan depende hal sa baong hal sin babae besa pa Khadija radhiyallahu anha katuan atin nakabinta siya atin na unta kapag tasabutol ito sin unta ito mataog katuan mataog riwayat na may ta mataog rin unta carrier sinabutani bilang usod yung sud niya hanggang si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mo pa Khadija. Then kay mo na nasawa na natin baba. So amo yad to mga panahamis na magdepende hahal sin mamaksudon no iwan sin nagmaksud day sad kaniya. Mangko sa parka na makadali mga panawira ni mo katulong. Nabiad hanggang na sa sambat sa magbisara pagkay sabot sin Allah subhanahu wa ta'ala lang na in kababayhan bilang tamungon sing kamo kausukan. Namikyan ingkang mo isa, natamungon sila mga kaasawahan niyo. Na alam si mga kaiwanang katuan, may ngat biya mga long tamag dihil biya mga kabtangan tungod hayat, to pagkasabot daw na biya mga tamungon, naman ka lang magbita mo Bimay sabkol no, sila mo in sumarang tuod kayo. Banggaw sumumamisin na mo lang ta in size mo biya mga long tabi mga medium na kaw, mamiko sin extra large, na pinagpos maghabol-habol doon kayo. Kagatuan, atin na, di magamo. Kasi pitan gaw katuan natin na rin magamo. Sabi ikaw, banggaw medium, na medium na ba sa bibihan? Nabi ato katuan na. Namang sa pamabay man ang kami ko sa extra large, saan magpa-adjust na isang atawas siya di mag-adjust na biyahe ito. Na yan din kagunahan. So, hatungod sinungsod mga palawan na Islam na sabot na kain na atin niya, sampay Nabi sallallahu alaihi wasallam na may taham, usog yan to sa haba, mamaya mag-asawa, in kisay kato man yung Ethiopia, mga amok sa babay kato na, meto pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meto ka niya lang na ya Rasulullah, inni wahabtu nafsi ilaik, nagkato biya mga nagtahakim, atin niya, mga makadjari Rasulullah, na biya mababa ako, atin na magbana kayo, meto sa ito kato kaya baita, sinamon lang tasal sila, nawalain Nabi sallallahu alaihi wasallam mga si Mambong, nagduruhong yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At naman yung Juki,
Abog na sabi ni aturan gatuan at mga awag tahakim, ipagtahakim, mukunsaw ka na nagtahakim, ba't bang mo wajib na suway mo asawa ko? At na magpili, sab ka, wag sa mga mabaya, kung nasa asawa di, ang kapatid mo magbari. Gatuan, dari ka to, atin niya, inito, khasatan ni Nabi sallallahu alaihi wasallam, doon na kayo rihi. Tartantuhan Nabi, atin niya, wala na jari hakay mga duhay din kanya. Atin niya hajaman bayon isa man jari babae magtupausog long na banahon tanakaw. Sa abang sopa mamaas niya mismo agatuan inimian law na uto biya nagbuskita kun pag-ara maron kay mo naon yung anak ko lang tapos dyan na mawaya ko ipapaasawa kay mo ito makajari. Sumarawa on day sa bright sinusog magpi bang mawaya asawa ko ni mang di naman yan sa nabapa biya nagbus kung pa ko takama. Agatuan ito yan. Naman dyan yung Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu ito wala siya nagkaiba. Wala man siya nagkaiba, nakabisto inamok sa habat haraig niya. Inya ito isang katuan, habayaan ito magaswa, malaway na. Ang mga dyan magkakaos siya. Naman dyan, ibang biyak kato, Rasulullah na ako nawa. Nabiyad. Nalong si Nabi sallallahu alaihi wasallam kaniya, nabiyad din. Aon doon biyak mga ikaw ang sudo. Nalong ni Rasulullah, sa inyo lang, namura lang na biyak mga hangkapasangan tamungon ko ini. Nabang niya hiriya katuan, mayroon na madyoon niya. Long si Nabi sallallahu alaihi wasallam na lang na pagkakaw mabaya o masawag kaniya na iltamis walau khatiman min hadid. Kadto ko lang lawang, bisan na kuman sing-sing basi. Bang mayan o ika ungsod mo. Hati na sampay sing-sing basi, bang amo din karaos mo, makadali mo hipangungsod. Bang isang nagrida, inbabay yung surat sa kaya. Tawa katuan, makadali ito. Naman jari naglimot na lang katuan na buk usog yan to. Hadyaman si Nabi sallam. Nakabalik mo ya Rasulullah ya. Kung nakabalik misan na kumain sing basi. At din nakalando yung miskin katuan na sinusog yan to. Dala si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi alim na yan. Pasar na in pag-asawa, di man jari mangwayrong mahal. Atin ng mga panahon harang na Islam. Suway tuod taramahar. Ayaw imian daw na hipagdihil, wayrong mahal. Sabi na sabot biyang katon, hipagmusra law na, hipagmusra. In maksud hipagmusra, hipagdihil kuno, sin uso, sin ama, inanak na, hipabalahong pababayan, wayraw na ungsod. Di man dyan way ungsod, suya onda. Man dyan, ito yung tingkista. Lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam, pagkawayroon, misan ng sing-sing basi, nabiyarin na yan. Nabi kilang Rasulullah, sampay na kayan siya. Hal ma'aka minal Qur'ani shay' aon lang naroon gigimot-gimot mo biyak kato na memorize mo nahapal mo rin ha mga ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala surah aon doon kay mo na kiyaway takaton lang naon niya Rasulullah surah kada wa kada atin na surah ini kiyaway ta kay Rasulullah ikhlas dagat to memorize niya na lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam pagka aon isang surah na memorize mo nakarikaw lang na zawajtuka bima ma'aka minal Qur'an. Paasawahon tanakaw, pababa ini. Inhipag mahal mo, amo na in na-memorize mo rin ng mga Qur'an, surah. Sinallah subhanahu wa ta'ala sin Qur'an mahamud niya. Hati niya, aon da ungsod. Inka ungsod, amo yan to. Piyahindo kaniya in surah na memorize ito, pabai amon song niya asawahon. Hati niya manunjuk kisin suwayton aon mahar katuan. Amo yan to in Inyan to tartanto hadya hakita ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumagawa bang tungod para Rasul sallallahu alaihi wasallam man jari siya minsan way mahal. Minsan way mahal man panabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amon biyay talong niya in babae in wahabat nafsaha lin Nabi sallam ay yastangkiha khalisatan laka min dunil mu'minin. At inyan khas sa Rasul sallallahu alaihi wasallam in aradan Nabi o yastangkiha bangsaw pa main Rasul mabay o masawa kaniya wayron na to pagungsod sumakawa bang tungod pakato umat niya di man jari wayro so ito daw din ang tanda ni Rasul pialawag siya misan pa kuman sing haway na misan ayat na aktor na malago nagatuan subhanallah kalam sinallahu ta'ala na imbunan niya yung mga ini aon siya rin nagdaturi kato nabi ini sampay aon nakapag-alok kami nagdatubi din katuan amon na kami mag-asawa wayro nungsod la ilaha illallah labi-labi na aming mga mag-aasawa ha bukon Muslim bihan. Nasabing kabiyatsaan nila, wayroon na pagungsod. Way pagungsod. Bihan. Mang sila nagbaya na naoki na ito. Sumakawa kita, ini Muslim, nari man jari bang wayroon nungsod. Inya to, ini tartan to hadya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man jari siya, umasawa, hababa, yamin nakmaksud bang kanya. kabayaan niya sa wahon. Bang niya kabayaan na sa wahon. Sarta di na siya Di na siya magbidil. Okay, Sal nagtahakim na mga kanya. So, long time, sumunod din dito hatulong niya, yusan no tasmiyatu
Pilakad. Tasmiyatu fil akad. Mm. Artinya sunnat inamoy nganan mo ito kila mo. Hawak to sinamin pag ini pagkawin nito. Pagkawin nito. Yung tungod pa amin mahal. Sabuton ka to nung pinikiman. Sa buton. Naabang mabaya sa buton yung kuhan. Ataw misan nito ibayta na hadya hampiyag sulutan. Hampiyag sulutan ng kajari. Bang hamat bang man siya masabot aon mahal. Aon mahal. Dihat yung kuhan niya. Sabab Di nagkaunang katong sabuton to rin halka. atin niya manunjo kiron hay ni mga katawtay manguran. Impagtiaon bang impagtiaon wala siya nasabot doon haon wala nakawain sunnah. Wala nagkawain sunnah. Sa muna iniyad to ramikyan bang siya way roon ungsod na iniyad to rin manjari pagtiaon. Correct. Di manjari pagtiaon. Hati niya subay to dito ay labi lang marayaw to samputon nito. Sabab in pag-akad pag-iano na tayo pagkawin na amin aturan beta sin Rasul. In auday nun magtiaon lang ta, kabalik-balikan ta. Amin lang niya usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Lang sinusuk insyaallah. Napuas na pagkala. Inyan to ay rupta kawin. Sabab mayroon ni Ijabal Kabul. Mayroon in ijabal kabul. Yung pagtukbal, iban sin pagtayma. Iban sin pagsabot sinamin ni mahal. So wag mo na muna yung mga saksi yan, nasubuhon pa saan. Nasubuhon sila. Bang nila kahit kakilahan to din usog, kakilahan sinang bukin saksiin babae, sarta in saksi, sumaksi saksi day sa. Bihat din namin Mga mga... saksi katuan po sa nila pag-akada dyan. Sa sampay hatiyon nila, magkiyamaran da. Naman siya. Ang katuan, inagwaliyo, namura kayo nagwali mapatut magwali ang tawag po. Yan, namiyawang katuan, pinagpamakanan sila. Yung mga witness biyang ka. Amen. So, katuan niya. So, manjari katu, mga panahon harang may Islam, nasabutin ang mga hukuman sin pag-aadlaw na yasihhu bi kulli mutamawwalin mubahin tazidu qimatuhu ala rubu'i dinar. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam iltamis walau khatiman min hadid. Diha inilong na jari hatiap-tiap uno-uno na amun tiyo kalsin sara manjari pag-ungsod. Pag-ungsod, Biya to katit. Manjari pag-ungsod. Yes nasabot mo kaya ng katuan. O na yung mga asawa si Nabi sallallahu alaihi wasallam. At na yung suran na si mga asasabay. At na amoy mga panyak kagunan na lang sinbay, magkajariyan to. At na di na jari sinsara ipag-ungsod, magkajari ipag-ungsod mo yan. Ikay man ang katon, mga kampo ni pag-ungsod. Magkajariyan to. Misan na nakauna rin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biyakan mo sa alayhi salatu pag-asawa na labor. Amin paglugto niya. Paglugto niya. Nagtrabaho siya. Dito ini ama ini asawa niya. At ini paglugto niya, di pag-labor niya, damo na kami ng usod. Amin lang niya ini urido ang ungkihaka. Ihidab na tayo hatayin. Ang ta'jurani ini nito, samaniya hijaj. Pain atmam ta'asran paminindi. Inibita sin Quran. Laung niya inipasawa ko kay mo. Hambuk deng dua anak ko yan. At inami nakaw bang isuin kabayan mo rin pero anak ko. Amoy in mag-labor ka lang ni kako. At inamaghinang ka rin kako halap sin walutah. Correct. Pag-uwasin na mo. Amo supposed di ba lang tagadji-kadji mo yan to. Amo na mabilang. Amo natin kuan. At niya wayron na paggadji ka niya sa siya maghinang na hadya siya halaw sinulong tahon. Okay. Nabanglaw niya padyukupon mo ang tahon. Ay yan, baya mo. Naukin natin na palabihan mo. Yo sa kira-kira, yung mga yan, mag-volunteer siya. Mag-volunteer siya. Sa babit to, inipiyang sin mo sa alayhi salatu wassalam, muning kasawa niya anak sin. Hambuk na bilay sab. Hambuk na bilay. Oo. Na, nabilay Yakob, gato na? Bukon. Ini, kuan, ini ngansin, amunukangan niya. Yunus. Yunus ka doon? Munya ako, bukon. Bukon. Na, yung pag-asawa niya ito, lang ta, pag-abot, 8 tahon, na maib na siya rin halaw ng sininiungan niya. Diyan niya na inasawa niya. Inasawa niya. Oo. Sa ta, lang takyaw sa doon. Yung sunod ito, amo na yung paghinang niya. Alam sin 8 bulan pa hangpo. Bukon, hangpo tahon. Hangpo ay 8 tahon, hangpo tahon. Oo. Maluhay ka tuwan sa hangpo tahon. Natin niya, in labor, manjari pag-ungsod. Manjari pag-ungsod. Oo. Okay, nakita ka. So, amo yung pagtayo na talaga. Ngayon, tawag sa pamaon, ambok usog magtubihan. Mabaya umasawa ka, ambok babayaon. Pag-ubos namin ini ama sinini babayaon lang ta, aun tinda niya. Napaghandam ka. Namaghandam siya dito. Pila-pila ng tahon yung kapag isunan nila. Lang yung mga 2 tahon, 2 tahon, na mag-labor siya roon.
Nabi. Na manjari at tumahar. Naman dyan. Amo iti pagtagong kata mo tamawal ba? At tinaliha mga jari sinsara na hipag-ungsod hababay. Amo yan to kari. Na hindi manjari ba na si mga katon ng tagakaon mga haram at ang nahiram sa Allah Ta'ala manjari. So kung na manjari, jari sinsara ipag-ungsod. Ipagsungsod mo atin niya amon di siya isab atin niya maba ha value ahalga sinamon rubo dinar amon 1/4 dinar. Atin ayaw sa makababato din nga rubo dinar katuan. Gaman pa numabi pa. Abi ato katon maksud sila mundihan sa butin eh. Sabdo sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, mo kusog ang mabamang kasawa, naon niya iltamis walaw khatiman min hadid. Lawag ka misan dagko man singsing basi. Sa singsing basi adya man nila katuan tahalga. Sabta na niya isab. Why bisan siya nagkawag, bisan singsing basi, bang sumaway halga, malway sa tulaw mo ka. Amo to. So, kaya nato sila agama, amoy di kabayaan, lang ta, di pag-usod mo, makabun ka, katuan, amoy yan. Naman dyan, ikaw ni makatuan? Ikaupat pa. Ikaupat Lang ta in yasehu ta'jilu ma'al aqd. Wa yasehu ta'jiluhu aw ba'duhu ila ajal. لقوله سبحانه وتعالى وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن paridatan panisfu ma paradtum. Artinya in ayat B tak doon hayon tungod pa amoy ini pag-ungsod manjariyat to lugnakon mo makaminsan. Artinya hiuna. Biar adlaw sin pagkawin. Adlaw sin pagkawin. Manjari mo hilugnak mo katamihan. Manjari ra isab lang ta sa matokbal ka. Sa matokbal pagyanon. Aun waktu manjari isab bihan natin na inutinutun. Inyad to. Atin niya sumagawa aun waktu tuod tiyan turon haon sinsara amin kuno siya in full payment pag gumanak sinunod. Sinamon kapin. Na amoy to. Na beta don haon sin Quran mahamulya. Banglaw niya, inihati niya, hambok kusog na kapag tiyaon bihan, manjari naaon yung pagbutas nila. In pagbutas, wala pa sila naon na antara nila yung pagsuok. Na doon haon, natatkala naon na in parjad yan, nakadito sa babing babae ilong ta, na mahalayak na magtubihan, sinin siya, nagbanana. Sarta, naon na yung pagtiyaon. Nahasawa beto, in babae ito bukod na kudyang napangatod sin manusia. Naroon na yaon laong niya bangsaw pama ini naaon yung pagbutas doon us wala naon hantara nila yung pagsuok sumagawa yung babae aw da suko niya. Tiniempierdo kaniya sa real kaniya. Pero uning pierdo doon kaniya tunga sinungsod dito. Tinihikabalik pa usugin ini tunga sinaminunuyaw. Nahati nero na ni manunjoki bangsa upa manaaw ning pagsuok way na yung kauli nampan di madyato kato bangsa upa malumugos yung babae mikibutas uno-uno na yung sabab magtubihan dahil nga mga parsababan na at inin usog mga yubihan sinuno niya so ilang niya huli nung sub na imo nito naman di mo ikauli yung karakas yung babae correct naman nasa nabihan amo di mo nitiuli inuso di ka uli sumayin karakan ini ka balik na amo yan indeng mga uno hati ni hati unsing kita mang naawnin pag wala naawnin pagsuok in makauli tunga da bangsa upama naawnin pagsuok kaantara nila wayron na ikauli at tunga katuan bangsa upama wala naawnin pagsuok arapon mang nasuok na suway na di hiuli. Di na. Wayron na ikauli ito. Naamo yan tubihan. Na intungod pa amin parkala yaon, kapag kuhan, ini to, kaya wajiban yan to, haantara nila karoro, amin makapagsuok sila, bang naubos na inakat. Yan to katuan na. Yan to, hatinaon na to kapatot nila sibo-sibo. Sinyad tulong ta, bang maaon na to din pagbutas, haubin wayron ini naon yung pagsuok, na subay hiuli ini tunga sinamo na amin kiyarihil magtubihan wala niya kya suukan naman jari in hikaunom ikari makatuan na di nasapot in hikaunom apabila naawnin akad at naawnin pagtiyaon sampay nakawin na sila
matuwihan. Pag-ubos, inusog, miyatay. Nawapat siya. Miyatay. Mm. Ha? Hati niya, wala sila nakapagsuog. Tapos naman kiyawin bagat. Oo, sa kiyawin. Oo, sa Miyatay. kiyawin. Pasal si... Magdapit sa yan. Oo, naman. Amon dito ba? Antod. Mm. Antod di matubihan. Namin, ubos sa diya, Kiyaw. nagkawin bihan, pasal si namin biya kuyag sinusog. Nagpatuloy. Nakalandoing Nakalandoing kuyag. Nakalandoing kuyag. Pero paano nagdapas? Way, nasagda. Amen to kagin. Pag-ubos ito, aunda kapatot simbabae roon. Ito na yan mo. Sabab, banan niya rin ito. Banan niya. Sabab naaon yung pagtiyaon, inamin ang dito kaniya katan. Correct ko. Jukup-jukupan. Sarta aon pa, makawa niya dengha mga warasa, miras. Miras. At na makawalis siya. Dengha mga alta. Dengha alta sinamabanan niya. Miyan. Tinabalo niya na katuan. Balo niya. So, minsan siya wala kaya suukan katuan. Minsan siya Bang napuas na yung pagkawin, Ah. miyatay siya rin luling pa na niya. Wala pa nakasuukan niya. Atin niya, so yun sa ito na yan. Mahal. Kami ito sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, when ka nasam malaha sadakan, wa in lam yusammi palaha mahrul mith wa alaiha iddatul wafa. Kita ko yan. So in niya to kataan bang siya amin kaya to gila. In taon sinito katantan kaniya katan. Kanya kata. Nabang wala kaya to gila. Wala kaya to gila naron haon ini amin mahar misil long ni. Misil amon simigo biasa mo bawa pagbanabi na kaniya isa. Biya so pamatay manghud niya, nakaon na rin kaniya. Doon na yung surat ko sa ngayon. Bihan at walong taina niya. Anak niya. Ikabiyasahan pag kung sulan biyahe ni, amo na siya dinirihil kaniya. Bang wala na sabot, ina mo natungila, ina mo nung sod, dinirihil kaniya. Nawihat din ko niya. In luparagos long tasin amoy in. Tungod siya pag-amahan. Naman yari, mari kita pa amoy in al-khiyar pin nikah. Okay. Al-khiyar pin nikah. Agad ko, tag na ito. So, rihay ni, amo na khiyar pin nikah pagtaon. Natin na mga pagpi ba yun ka? At niya magpi inusog sin kabayaan niya asawahon, magpi sa babae. Sin bang siya tumay makapi pagka siya napi sinusog. On option ba yun? On pagbayan nila karon. So rihay ni mga palangguan ha ka maisda, mati niya, kaya rin lang siya ng lautala. Limaya yung tao magpi. Sibu daka usog katawa kang babae, aon kalimayahan na magpi, sin magpatot niya banahon. Namikyan ni naman asaway sa amin sugi sa tupatot niya asawahon. Namikyan, bangon siyang kawayaan nila, hantala siyang pagtiyaw. Nakatuan, amon nakaamo sara. Di sabi ni Mioring hasara. In pagpi nila, di man jari amon dugtulong nila yung sara. Katuan, amya. Sa kira-kira roon, yung pagyanon pagbaya doon, aon na baya sinusog, aon na sa baya sin babae, hati niya, in sila yaon, hikatunay nila, in aturan sin pagkulawla. Okay. Amoy in sara sin Allah subhanahu wa ta'ala, iwan na simbinin, sin Rasul Kato, dengan mga itungod pag ini asawa pagbana, amoy hikatunay nila, inamin aturan sara, doon hayaon. Hati niya mo, tin pagyanon, pagpi, asara, sinakama Islam. Okay. So doon hayaon inamin aturan doon sumuot daw niya. Amuyin mapa tarang nila. At ini doon haon timindog long ta inamuyin kapatot sinusugiban babae at tungod sin pagulawla. Amin bang sila rin na magsulot doon halawman niya. Manjari at tumabutas. Haaturan na sila. Depende ito ha nila katuan. Maka nila patutukon nila yung pagkawin nila. Atawa bulakon nila yung pagkawin nila. Dahil mga sabab na matong. Hati niya yung paghambuok, kasara da. Yung pagbutas sa sara. Asarada. Bukod nito minbiya So, aon ka dyan tumaktak yung pagtiyaon nila. Aon ka dyan isa. Atin na mabuulat. Laway rin ang mga sababa na So, sa kira-kira, di man jari manutso din do kaingdo. Di man dyan At tawa di man jari lang ta inihilimbong sin mga family in kahalan sinusugiban sin babae. Bangaon ay doon haon lang ta aon sa sagdaon na usog. Aon sa sagdaon na babae. Subayan so hibayta. Hibayta. Asupaya atin na bang rida sinusog bisan pa ba makita na biya. Alhamdulillah mangli. Natin naman dahil siya magmarita. Ano yan? To sababin in problema ron ang bang mahinang sababin limbong yan to. Muy pa amoy in naglimbong. Naglimbong. Siya din na sila matasir. Naman yan to. Siya kanilang penalty ka. Amo na. Nakita ka yan yung sara. Indayaw ba sin sara? Sinara mo? Correct. Naman to. So, din nga mga inibiyata doon haon din nga mga parsabawan. Amin lang ta maaon in pag pasak. At in pasak ini pagyanon inibutason sin sara.
butason sin sara. At Sara mismo. Oh, bukon Al-Qari Ash-Shar'i. bukon ini miyan dito lang sin usog magbutas na kita. Oo. Ini talakan tanan ka. Sa sara ka, sara. Suway sara. Sara nagtutat ka. Oo. Lang na, tinasway na ka mo butason. Sabo na muna bukon sila nagpunan sinamin inamin Sa pamasa saka na kapagpan nila. Ikapagbutas Ah, na. dukaing tao. Aon tao. Oh. Na kategori biya sinamin ambo. Oh, so panagdaan din mga ono ha. Sa pamahang ka na nito manjari, ipaglimbong ka to na. Di manjari ipaglimbong sin tao amon nagpabanahamog babay mon pausog yaw. Mga kasalan di kita na babay. So niya hiway ta usog yaw. Amo na. Okay. So muna ni pagtawo sa ladi. Alaib. Amon defect ba niya ka to kasalan. Kaiba. Biyasin na mo na kardiya noon. Atin niya biyasin no. Biyasin in babay yaw biya mga ragbos kimakanginak na. Aon tud sakit na magkalawin mo niya. Biya mga rupang magaton ng tao, problema ha niya. Atawa usog isa. Tawa usog isa. Okay na, sa modendi. Awil jajam katwan ini amon mga babae atawa kan usog taka sakit leprosy siya ni katon. Pagtawon biya ipol. Ipol atin na amoy sakit biya nagbus magalamin iban biya di manjari Mangikigan ba ka? mangikigan na so atin na hikaig to katwan sinbaya mo. Hikaig sinbaya mo. Basta si mga sakit dayat to. Awil para so nakato na to ay mga sakit to na pamuti. Pamuti. Aon saan mga mamuti ani namong ginpaisan. Ito katong pakalamin kato na. Bukod yung pagyanon yan, bukod namin puti pais sa diyan. Bukod na dyan. Namin puti pagyanon sakit, amin baras yan. Magkuan siya, maglinto to siya. Maglinto to. Sa biya boss on okay. Ini aun biya man to maglaway siya bang ibarat kuan. Na biya makulap ba ni katuan? Bukod magini ano ba magini ano ba pagtawag yan. Mag-ipon-ipon. Bukod amin mag manjari pag yanon mag-ipon-ipon biya maglinto to. Maglinto to. Sa bus kumatul yan. Us in pag yanon ni magkuan siya, magnak-nak. Nagsasako. Magsago siya. Biya to ka. Biya mangigking katuan natin lumumi kita sa mangilumi ka. Kaya manghilumi. Dito. Namay yan yung pag yanon na ni ay beto ay para sa to. kula. Atin na doon na kahit babae atin na wayakan. Biya mga taga biya lupang-lupang. Atau takasakit siya biya mga ipol atau sambat mo katuan na mga aon sakit hagin pa isa biya magsago-sago magnak-nak. Damikyan aon sakit sin part niya katuan. Babae. Atawa usog. Usog na ka babae na ka. Amon takasakit na yun. Amon in biya nagbus atin niya hikaig katuan sinamon sub iwan baya mo. Atin niya amon in long ta magpasadap sin kauunahan mo. Tungod pa asawa mo at tawasin babay sa buwan pa banan niya. Amo yan to ha. Biya sining kaunan niya long nga biya mga hati niya in nasabuti ni katuan amon usog ba mo biya nagbus aron di na pag buhian tuod. Anin lang niya. Anin o biya to kaki. Tinaon waktu biya mga long ta bang mga battery mo katon lobat siya. Katuan. Ako lang si mas ato ang pari ato. Biya to kakit na. Ako sakit. Ako to biya to katuan ha. Usog. So ini to so ipagbaytayad to ha. Di ba kwenta? Okay. Namikyan natin biya mga babae namikyan natin ya. Uli sabihin to katuan ha. Ato na biya to pang isap siya. Kamus katuan ha. Nari siya magtuo. Magkasawa ka o isinitaw yung tabi mga iwan kamaruhan niya biya mga ragos piprotekan pukos magkasawa sa babae mga tarupang-lupang atau babae isa lang tabi mga jato magkabana pausog ka mo bukon jato biya sa to katong gyano dito atin niya amoy lang tabi mga dihikarihil kusog hausog atau babae amon lang ta amoy dumasya maghambok iban sin partner niya atin niya imaksudo naon biya mga magdakuman mga katotay manguran mga biya mga nag-uyong kami adto gablong niya in agamata lahaya apitin manjari hipagsipog in pagkala pag-agama subay to siya matarang palitan may wasang katong sabot sabab na muna misan hatimpo sin rasul sallallahu alaihi wasallam babae wihan atin niya in siya niki butas ha ini bananya di nakulong ni mabaya na hati niya inaminusog yan tulong ta wayroon gaos niya mga sumuok ka babae sampay in rasul yung bihan sinabi biya mga kahalan niya bihan mong biya tulong niya magbing kalong ni matukan wan bihan dua ini sahaba at inaman to siya pa amin bakas banan niya sababin naman na niya haulihan long niya Kamil imian siya long niya, biya long niya sinduhol ini gamis.
Malunok. Nabihati namin biya. Penginingod sin babae. Beto katuan. So, inyo, ito mo ko nito ka... Di. Ba't mo na yung katuan? Inyo, ito, matan niya ito, di madyato. Matan niya mato. Oo, di madyato. Sabab na di man jari kita maglaog. Di man dyan Bang inhambok kalauan sa jawihan. Correct. Biya, ito subay ito sibuk-sibuk biya. Sabab, asupaya lang sin ini inakamat tabihan. Namin, mapatutog nila, namin aturan si pagulawla. Correct. At niya inusog, iban sin babae, maunhan tara niya in pagsaw nila sin tungod paparkala amin pagulawla ito. Iwan, komportable ba sila? Naam na, biya ito. Atin na kung iwan kita, sinusog pa babae, amin kog sinusog, ibang kog sin babae, ang magsibok sila. Bihat kayo namin uno niya. Ang kanna lang ta sa mga IB ni, na amin di man jari siya ipaglimbong. Di man jari, di man jari at ipaglimbong. Nasabat mo katuan natin so yung masabot tayo, ni pasal na lang ta, kung ito masabot na, isa natin, di man jatuin. May ito na. Kasi nagi, mga parang nabasam, way pagsipog kapag sa awas at hadyaman sinabi katuan, nga subo, paglik, ya Rasulullah, laong na imbabay. Paglik, ang nga subo katuan, laong na ya Rasulullah imbabay. Mambiyak kato, mamayigo pawang siya laong nabiyak mga manakaino. Nakang ito pa among kato, makaluman sa part niya, babae, mga sumusipar ka na biyato Rasulullah. Tapos, yung mga kababaihan nakarungog, sambil asawa si Rasul, nagtampang simod nila. Nakarihan sila kata, sinluman nila. Ngayon ito yun. Imihan siya kaman, lahayapi. Lahayapi din. Hali imratin mingos ni idah talamat. Ya Rasulullah, makajarilaw na, mamayigo pa yung babae pang siya manakaino. Ate na maarog na kanon ang ta kanino petto. Na ini mga panahon na kamay star ni manjari ito pagluman tungod pa sara. Iwan sarta imianin Rasul lang niya idara atil ma. Daw na hoon. Bang siya nakita tubig. Kinaya rin sa. Ate niya bang ito ang tubig mo. Ang tubig mo. Di ate mo. Amo ito in tinasa. So di ito manjari hipagluman mga katawtay manguran. Sa kaunahan tayo ni mag-ingat kita. Sababin ko man sara bukon in hiukom amoy in kikita mo sa Diyos namin kuan at tawa kakitaan mo rin harugaing mismo baranta amoy in kitauntayin hukuman sara doon hagin ang baranta asupaya inya tutumarang kato sabab di mabayain akamata sinamuin ini hinanglang taon pagtipo ang pagtipo taon paglaong ang pagakal di ito man jari gaya to murah-murahan mga katawtay manguran natungod sin perkala na to abiyaon kalau dita maubos sa biyayaon short time ta insyaallah kakanapan na mo habalik ito demikian yari raha program masing kita niyo pag-ianon paay na tadhabon harap niyo na pakain na tanto to din kita umarap kita pasara sin Allah Ta'ala supaya biya na sinagi amin madawhat na to in rita kato tanyo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala doon kita niyo amin sara niya doon kita niyo agaman niya na insyaallah Ta'ala kita niyo bunsakon sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in what amin iyangan ng nato pamarayaw bang nato iya agad din sarat singkatan tan biutang hiyantang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di kita niyo kalaukan mga katawtan na amoy ito imbya mga pangadyan na to waktu ini insyaallah ganapan na to in tungod pa amin mga uyubi ni tungod pa amin pagpisin usog amin ha asawahon niya ramikyan in pag ini pisin babae sa ba amin biyana niya supaya way pagsusun nila karon. Ibang katwa natin luman yun ito. Damikyan amin di manjari hilimbong inbiya mga aun long ta nakatatapok antara nila amuin mainang sawab sini kapagbulak nila ipaghukaw nila na amoy at hindi manjari long ta amin yanan haba sarap long niya ay na niya to ay days of kato haba sa ang mga katong yun ay sige way sipog way ay blong na way sipog na in kato di hay ni pag yanon ay dito amoy in mahinang sabab sin hikapagbulak amoy biyan to na hati niya namin duayaon at tatkala naglalasa sila karwa-rwa na bang dugain niya namin naglimbong sin pagkala nila karwa wala betaan na in pagsusunan dito sarta magganti sin uno nakakantian asa amoy nagtapok sila mo naglimbong sila takaiban sin tiap-tiap ang katao rin amo na ito mga katao tayo manguran mura-murahan in pagkaradyaan na ito pagbarakaton sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iwan mura-murahan lang tamano ito yan in programa na ito ini sampay lumukay siya ha amin
kuno na hadya waktu abutan sin pakaradyaan na to ini iwan na angan-angan na mo ini amin misang kami rin yung nakakitaan diha ini Inshallah. kuan ini ini lokal ini amin aon sumubli masi dumakan yung programa sing kita niyo sabab amoting kahampitan sing kami insyaallah subhanahu wa ta'ala na ibalik kumari pa ini yung kapatid pa iwan ko ini siya na sambilin magkatangkatot tanim sa pengajian ito paluta po. So alhamdulillah mga palangwa na Islam, muna mga kami kamaapan, biat mga Hinduan, biat mga nagpakauyom kami, iwasin ko kalasahan kung karna biat nagbus sa hati na biat mga nagbisara kami sin parkala ang hindi manjari, ara po rin kami lang tabiat mga nagpatarang, sumakawa na din maiwasan, autod mga kabtangan, biar nagbus maglag pa kita sin kabtangan katon, pagpato, sa on waktu biat nagbus sa kita makatupa mo yung katutupan niya, biat na, ibang nagbus, aun tuod mong parkala piki pagbisarahan katuan aturan siya sin Tuhan aun tuod biat mga magkasabot ng mga parkala among biat pag maggitok intay nga magdumog sumagawa suway to isabot pasal na supay sab ka Di man diri baita mayad so panuna kami Islam murah-murahan mamayan sin Allah subhanahu wa ta'ala in kita niyo masi taufikan sin Tuhan Rabbul Alamin sarta papusuon yung pag-iman iwan sin tuyo sin kita niyo himinang sin pardaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala ayaw kita magpatilaon, himinang sindakan sin Tuhan Rabbul Alamin, karna amuray ni maksuon sing kita, piyapan dari sin Allah subhanahu wa ta'ala, in magtag-iipon pa Tuhan Rabbul Alamin, hati sin pagtag-iipon, makadharaakan sin Allah ta'ala, iwan lumayo haon, mapiang langgan kato sin Allah subhanahu wa ta'ala. So manjari kahatihan tayo ni, in mga inikatahan, in liangan ibandiakan, dahil hapaghati ta sin aramata, wa dahil Quran, palam sin Allah ta'ala, iwan sunna sin Nabi Muhammad, sallallahu alaihi wasallam arapunin kami kabalikan sin ako insyaallah taala pagbakan na to ahad balik dumis ni insyaallah subhanahu wa taala continue na mo in long takatagnan sing kita niyo matuod pa man nakapin katuana bibisaraw sing kita niyo kauunahan insyaallah sin long ta sibo da ka nakapaghula na atawa yang pasung maghula atawa kan lang tabi mga malukay na nakapaghula amuin biya dagbos kulang panghati tungod hatoran sa rasin paghula-hula so alhamdulillah madawat na to rendi bakun hadya kami nangadji sampai kami masinggo kalasahan nangadji kami sa mayta na aon parkala wala na mo pa biya mga tatyahatihan sa luay hapag research katuan iban lang ta hapag dakay sin ilmo sinagama Islam Panginoon sinagama Islam biya mga kawatukan tayo na munlaw tabi mga wala tatyahatukan so in katangitan niyo sambat ko bukod hadya kami nagtilo na hadya wat kamo hadya tiluan intilo na mo ini magpakit na paparan sin kami so inshallah subhanahu wa ta'ala mga palawan hakama Islam murah-murahan mamanggitan sa Allah karidaan iban taufikan sa Allah ta'ala palanyo tun ing kabuhi sing kita niyo amuin magad haraakan sin Allah subhanahu wa ta'ala magtaat patuhan Rabbul Alamin tumutog haagama sarta mabuhi mapatay nagtutuhan patuhan Rabbul Alamin wabillahi taufiq wal irsyad wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh wa alaikum assalam